Maayong pandesal morning sa inyong tanan. Pandesal kasi pandesal yung ating breakfast. Ayan. This is for us. Nagluto lang ako ng spam. Ayan o. Ready na siya. Kasi si Sophia, gigising na yun ngayon. Buti na lang hindi ako naabutan. At saka yung ating pandesal for today na order is naka-ready na. So, papatubuin ko na lang siya. Ang aga kong gumising kasi nag-edit ako ng video for today. Grabe. Grabe. Tapos, yun lang. Wala akong tulog, mga 5 o'clock. Medyo sumakit yung aking mata na gano'n. Dito. So, in-stop ko muna yung paghawak ng cellphone. Kasi baka na-over yung ating eyes. And ngayon, antayin ko lang to tapos maligo ako. Hindi ako makaligo kasi maririnig ni Sophia. Maingayan siya, gigising yun. So, ayoko siyang gumising kasi maaga pa. So, nagpapasalamat tayo sa mga order ng lechon belly. So, nag-order na ako ng mga karne para doon. Para ready na siya. Natapos na rin yung aking gagawa ng pandesal. Second rice na sila. Tapos, i-bake ko na. So, tama-tama lang din yung oras. So, mamahang muna ta. Yan na, si Sophia daw nakatatlong spam. And then, half na pandesal. Masarap tayo pandesal pag mainit. Ito, hindi na masyadong mainit. Mga unta, mga lalabs. See what you've done. Come here. Is it ready to bake? May si Mama. Wow! Is it pandesal? You're so very cutie, pandesal. Yeah? Okay. It's so very cutie. Dada, she said, where's my plate? She was doing like that. You're not allowed to eat it, ah? We need to bake it. We need to bake it, nak. Agoy, playing na. Okay na lang. You playing? Yeah. What is that? Pandesal? How many pandesal you have? 1, 2. Sige, count. Huh? Count them. 3. No. Why no? Wow. So very cutie, pandesal. Dada. Up, Dada. Don't tell me you're going to eat that. At nga na to si pandesal kay basin ang bako nag-iring. First batch pa, may pangalawang batch pa. Ang problema ngayon, wala akong ano ba. Next time, bibili ako ng ano, yung parang kasya talaga yung 15 pieces, tapos 15 pieces. Para hindi ganito. No? Kasi nahirapan ako. Next time, hindi ako handa. Tapos, hindi din ako, wala kasi sa budget to sa price ko. Yung packaging, wala pa yan sa price ko. Murang-mura yung pandesal ko. Ito muna sa Lidl yung gagamitin natin. Kumuha ako kahapon, 4, para malagay itong bread. So, sana maintindihan nila. So, ayan na si pandesal. Ready na. May bisita ako. Ayan sila. Malapit lang. Hi. Hi, gabi na ulit dito. No, talaga. Si Dada pala nung naluluto sa kusina, relax ako ngayon. Sabi ko, mag-fries lang kami at saka parang hotdog ba na yung Netherlands hotdog. Tapos, bukas kasi maglilechon belly ako. So, i-refresh ko na naman yung aking memories sa lechon belly. Kung paano yung gawin kasi may order tayo by New Year. And,
tawag nito. Sabi pala ni Bana, pupunta daw yung yung anak niya dito sa Pasko. So, matutuloy talaga. So, lunch pupunta. So, iniisip ko kung ano yung lulutuin ko sa sa December 25 yan ng mga 12 or 1 o'clock. Siguro light lang. Kasi magpo-full breakfast kami niyan. Nakakaloka. Our chef. What's the fruit winkle in there? Simple lang kasi hindi naman kami ngayon para Netherlands na talaga fries at saka frikandel. Yun lang. So, para naman madali, di ba? Relax. Napagod ako kagawa ng pandesal. Na-stress ako kanina tapos nag-bike kami. Akin pa Sophia. Ayan o. Here goes the Pop goes the kitty cat, pop goes the monkey, pop goes the bear, pop goes the puppy dog, pop goes the tiger, pop goes the... It's nice that Dada is preparing dinner for us. What dinner? Dinner. We have very nice dinner. Curry also Dada plays. Here for Sophia. And here sa akin. Kita nyo yan? Hot dog. Hot dog. It's not hot dog. Vian daw. Come, baby. No, sweetheart. Come. Okay. Bring your tap. Come. Bring your tap. Bum. What a big bum. Yeah. Wow, Dada's the chef. Huh? Oh yeah. Dada's going to have hamburger. Grabe yung mukha ko. Natama talaga ako. Pag nasa bahay lang talaga, ang pangit talaga ng mukha. Warm. Need to blow. Dada humingi ng tulong. Hindi siya marunong magbalik sa ilaw nito. Ilang beses na daw niyang ginawa. 1.5 hours na siya dyan sa labas. Nahulog pa yung isang ilaw. Buti may spare pa siya. Tumawag na siya ng tulong kasi bukas kailangan niya yung sasakyan. Nakakaloka. Ganyan pala sila pag dumating. Oh. Ang bilis. Parang 10 minutes lang. Natatawa si Bana kasi nahiya daw siya kasi yung problema niya is stupid daw. Parang ano lang daw. Hi mga lalabs! Kumusta na kayo? Nakakamiss ang mag-vlog. Pasensya na po kayo at hindi tayo nakakapag-vlog araw-araw kasi 'di ba nagkasakit ako tapos naging busy sa sideline. Pero at saka hindi ko pa din nakikita yung connection ko sa aking camera to cellphone. Naglinis na ako, hindi pa rin. Pero may mga dapat pa siguro akong linisin. Baka doon ko siya makikita or baka tinapon ni Sophia sa garbage. Ayan na. So, mag-shoutout lang tayo. Shoutout muna kay Ma'am Sailea Bourbon at saka sa mga anak niya na si Ashley Dennis and si Gavin Ethan Feliciano ng Tigbawan, Iloilo. Thank you po sa video na ginawa ninyo para sa akin. May may solution siya kung paano magkaroon ng kung may sipon kayo or may plema, may solution siya. I-share ko kaso wala akong apple cider na mothered. Pero may iba akong apple cider pa. Sige, itatry ko. Pero ewan ko kung okay siya. Kakausapin ko siya if okay yon. So, thank you so much for
the message. Grabe, ang tiyaga-tiyaga ni mama. Tsaka sa lahat po na nag-message sa akin. Thank you po sa inyong lahat. And shout out to Sis Ann Lagos, kay Maria Teresa Buwan, kay Sis Jessery Malakapay, Sis Leah J, laging nanonood talaga. Si Sis R. Shimura of Japan, si Lapinid Sister, shout out, kay Ma'am Elizabeth Britannia, kay Shea Portillo from yung tita pala niya is from Germany. Maganda sa Berlin pero hindi pa ako nakapunta. Thank you. Shout out to Milagros Daban of Quezon City, Philippines. Nasyak ako. Hi Yen, may parental guidance ka dapat lalo na maraming nanood sa'yo. Piece of advice lang. Thank you. Sige po. Kay Vibes with Bennett, kay Ma'am Marjorie Larisma, kay Jen F. Madiscarting Nanay, kay Miss Rosel Albes, shout out to Mike and Judith Las Vegas, kay The Robust Couples, kay Roxy Goods of California, kay Sis April Ann Reales, kay Pretty Jen, kay Ma'am Lina Liavares, kay Sailea Feliciano, yun pala yung name din niya. Kay Ma'am She Joy Vlogs, kay Love in Scotland, kay It's a Bing Thing, kay Chinito Chef, kay Ma'am Rosemary Tanjay, kay Evie Martinez, kay Ma'am Ginaline Alarcon, and kay Ma'am Virginia Baumbach. So, thank you and sana po nasa mabuti kalong kalagayan. And kahit wala po tayong mga budget or dahil sa pandemya dito, dapat po ay positive lang and sabi nga nila, gagastos lang daw sa sana, ano ba yun? Ngayong pagdating ng Pasko, dapat nasa sapat lang yung atong gagastusin. Paano kung wala talagang gagastusin, di ba? Ang hirap. So, don't forget to subscribe and like to our video kung nagustuhan ninyo. And thank you for watching as always. Good night!